Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:25 PM at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basa Princess DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya lahat. Hello, magandang gabi. Hi, magandang gabi po. Hello po, magandang gabi. Hello, magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Nena, Nena, ilang taon ka na? 24 po. 24. Sang lupalop ka naman galing, Nena? Valenzuela City. Valenzuela City. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Nena, 24 from Valenzuela. Ano ang top secret mo? Actually, matagal ko na tong tinatago. Kabit ako for almost 4 years. Kabit ka for almost 4 years. Tama ba kami ng narinig? Yes po. Kwentuhan mo naman kami kung paano nangyari na naging kabit ka sa loob ng 4 na taon. Mhm. Actually, naririnig ako, DJ Rocky. Yes po. Actually, nakilala ko siya 2022. Kapitbahay namin siya, yon. At doon nag-umpisa ang lahat ng aming pagtataksil. Then, naiyak ako agad. Then, ayun, hindi namin inaasahan lahat yun. Nena, pwede mo bang linawin muna sa amin kung ikaw ba ay meron ding karelasyon sa Nung panahong time- nagkaroon ka ng kabit o naging kabit Yung- ka? Time na kasi yun, meron din po. Then, after nun nag-break kami, then bumalik po siya ng 2025 last year. Sino tong siya? Pwedeng ano na lang, screen name, Oo naman, si Tattoo Boy. Tattoo Boy. Yun Yes yung po. screen name natin sa kanya. Tatubo. Yes No? po. Mhm. So, meaning, naghiwalay kayo nitong ni Tattoo Boy tapos bumalik siya ng year 2025. Yes po. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Etong si Tattoo Boy, ito yung naging karelasyon mo habang may karelasyon ka. Yes po. At least sabay kami. Actually, meron siyang pamilya. Pamilyadong tao. Yes po. Mhm. Meron siyang 3 kids. Mhm. Then yung asawa niya is same lang din kami ng industry. Pwede mo ba kaming bigyan ng idea kung ano ang sexual orientation mo? Ganito kasi boses ko, pero I am transgender woman. You are a transgender woman. Tama? Yes po. So, meaning, biologically, you were born a man and then, since gumamit tayo ng teknolohiya at yung recent advancements natin dito, nag-trans woman ka. Tama? Yes po. Yes po. Okay. Okay. So, yun ang sexual orientation mo. How about your sexual preference? Lalaki. Ay, yung ito. Naka-long hairada po. Then, I make my booms. I mean, yung sexual preference mo, like, gusto mo ba ng lalaki, Lalaki o bisexual? Lalaki Lalaki. lang. Lalaki lang. Straight, no? Straight. Yes po. Okay. Okay. So, etong pamilyadong tao na to ay isang lalaki.
Yes po. Okay. Hindi ko sure pero parang feel ko lalaki naman siya. Mhm, mhm. So, kwentuhan mo nga kami kung paano nanumbalik ulit itong relationship ninyong dalawa. Like, ano bang score talaga sa inyong dalawa nun? Siguro yung dumadalaw lang ako sa bahay namin sa kabila. Dun lang talaga siya nag-umpisa. Yung nakikita namin yung isa't isa everyday. Actually, kapitbahay ko siya last 2021. Hanggang ngayon, nandun pa rin sila sa bahay namin. Pero kami is wala na doon. Yung pamilya ko na lang, sa side ng mama ko yung nandun. So pag dumadalaw kami, nagkikita-kita na lang kami. Parang ano lang, normal lang na magkapitbahay, ganun. Mhm. Pogi ba tong lalaking to? Sa akin siguro, opo. Mhm. Ano yung meron sa kanya na napapa-oo ka? Siguro yung caring niya. Yung pagiging Sobrang, caring niya? yes po, sobrang care. Ano pa? Yun, yung may, wala eh, caring lang siguro siya. Yun lang Mhm. yung gustong-gusto ko sa kanya. Paano ba siya Super, mag-care? Paano siya maalaga? Maging tagapag-alaga mo? ano yun, paano ba? Hatid sundo sa work, gano'n. Hatid sundo o sa atid sundo? At hatid sundo lang sa work. Tapos, everyday may food akong natatanggap sa kanya. Basta more on babae, babae talaga ang caring. Disney Ang princess, turing no? niya akin. Mhm. Ganun lang po. Nena, so sa 4 na taon ninyo, hindi nalaman? Hindi ka nahuli? January 18, 2023, yung time na nahuli ko. Sa So, paanong doon paraan? nag-umpisa ang lahat ng gulo na nangyari sa amin. Pwede mo ba kaming kwentuhan kung paano kayo nahuli? Yung time kasi na yon is magka-chat kami nung January na yun. Hindi ko alam na yung asawa niya na pala ang nagre-reply doon sa dami account niya. Then yun, sumugod yung Merlat sa bahay. Kung ano-ano na ang sinasabi. Simula nung time na yun, naghiwalay na po kami. 2023. Basta yung time na yun na magka-chat kami, hindi ko alam na yung Merlat pala yung nakakausap ko. Mm. So, nagkaroon ba ng confrontation? Actually, sa bahay meron. Oo, Bahay ninyo, bahay niya? namin. Ano yun, Actually, sumugod yung babae? magkapit-bahay. Opo, magkapit-bahay kasi kami. Oo nga. Mm. Then So, doon sa mismong harap ng aking mga pamilya. ha? Sumugod yung babae? Si Merlat? Yes. Asawa ni Sa, Tatuman? Mhm. yes po, sa tindahan. Ano Sa pinagsasabi tindahan. sa'yo? Wala, eksena si Merlat na ano daw, na hindi pa rin pala kami tumitigil. Wala, below the belt na kasi yung mga sinasabi, kaya hinayaan ko lang. Actually, marami nangyari. Meron ako mga flu, mga chemist buhay. Nena, ba't mo kasi pinilit na makipagrelasyon sa may sabit? Hindi ka nalang naghanap ng yung Siguro, walang sabit. mas, ano ba, siguro may thrill. Yun lang yung sagot ko, may thrill. Then love ko talaga yung super duper.
Kasi kahit sino ipakilala mo, babalik ako sa kanya. Yun lang, yung parang ang hirap lang kasi nawalan din ako ng friends nang dahil sa kanya. So, mas minili ko siya kaysa sa mga friends ko. Mhm. Ngayon ba kayo pa rin? Yes po. Anong plano mo? Hindi ko lang. Gusto ko lang po ng advice. Gusto kong matauhan na galing mismo sa tanyagang DJ Rocky kung ano po ang dapat kong gawin. Gusto mo gusto mo ba perspektibo ng isang babae at ng isang lalaki o Yes po, yes please. ah, Yes po. okay, sige. Bibigay ko yung thoughts ko about it at bibigay ni Titangelo yung thoughts niya about it kasi yung minamahal, 'di ba? Ang taong pinipili mo ay isang pamilyadong lalaki. Mhm. So, magandang na makarinig tayo, 'di ba, ng magandang advice mula sa isang tao na marami ng pamilya. Charot, may darot. At yun ay manggagaling kay Titangelo. De, biro lang. Kayo na bahala kung maniniwala kayo o hindi. But anyway, Nena, alam kong alam mo naman kung anong dapat gawin. Masyado lang nilalabanan ng puso mo yung isip mo. At baka iniisip mo na wala nang ibang tatanggap sa'yo o magmamahal sa'yo. Nagkakamali ka ron. Merong ibang tao na walang sabit na magpapadama sa'yo ng tunay na pagmamahal at tunay na pag-aalaga. Sana makita mo yun. Umaasa ako na isang araw matatauhan ka dyan. Kasi ano pa ba yung gusto mong maganap sa buhay mo? Mag-eskandalo yung asawa ng lalaki? Inaantay mo rin ba na iwanan nung lalaki yung pamilya niya? Palagay mo ba gagawin niya yun? Hindi. Mhm. Okay lang ba sa'yo na araw-araw iniisip mo kung okay ba yung pagsasama nila ng asawa niya? Okay lang ba na may kahati ka? Hindi po. Okay lang ba na sa madaling araw nagkakasama kayong dalawa pero sa umaga at hapon at gabi sila ng asawa niyang magkasama at nagkaka-chat, nagkaka-I love youhan? Ganyan po kami, DJ Rocky. Kasi hindi naman ikaw yung priority. Convenience, thrill, excitement, adventure. Those are the things that you can offer to him. And those are the things that he can offer to you. But the thing is, where is the commitment? At pag sinabi natin commitment, hindi yan 20%, hindi yan 30%. If you are committed to somebody, then you have to be 100%. Hindi yung sa libreng oras lang niya, sa panakaw na oras lang kayo magkikita. Hindi ganun yun. Hindi mo masasabi kailanman na akin siya. Kasi never mangyayari yun dahil pamilyado siya. At itong mga bagay na ito, hindi ko alam kung kailan mo to marirealize o baka na-realize mo na. Pero sana araw-araw, minuto hanggat hindi mo pa siya hinihiwalayan, maglaro lahat ng ito sa isip mo. Kasi baka sa ganung paraan, dumilat ka na lang isang araw. Ma-chat mo siya, ma-text mo siya at sabihin sa kanya na, ayoko na. Sana dumating yung araw na yun. Yun lang yung wish ko para sa'yo. Nang sa gayon, matagpuan mo talaga yung tamang tao para sa'yo. Kasi, kaya hindi natin natatagpuan yung tamang tao para sa atin. O baka kaya hindi tayo natatagpuan ng tamang tao para sa atin. Dahil pinipilit nating maging tama yung maling tao na pinipili natin. Hindi eh.
Kung mali, mali. Huwag nating piliting maging tama siya kahit gaano pa katama yung nararamdaman natin para sa kanya. Kasi never magiging tama yun. Kailangan mong pakawalan itong maling tao na to nang sa gayon, matagpuan ka at matagpuan mo yung tamang tao para sa'yo. At dun mo mas mararamdaman at malalasap ang tunay na kapayapaan. Masarap mahalin ng buong buo ng walang kaagaw. I tell you. Yun lang. At sa perspektibo naman ng lalaki, ito ang masasabi ni Titan Jello. Sa akin, partner, hindi ko napapalayuin pa. Kumbaga, agree ako sa lahat ng sinabi mo. Tama, Nena, yung lahat ng sinabi ng nag-iisang DJ Raketera. And ano man ang gender mo, ano man ang kasarian mo, hindi mo deserve na may kahati sa pagmamahal. Deserve mo ng buong pagmamahal. Deserve mo na hindi mo kailangan makipag-agawan sa taong alam mo naman na wala kang kalaban-laban. Dahil unang-una may anak sila. Pangalawa, mali yung pinasok mong relasyon. Maraming lalaki sa mundo, Nena. At tingin ko naman kung base sa kwento mo, kung paano mo ipaglaban yung pagmamahal mo na yan. Yung pagmamahal mo na yan na pinaglalaban mo sa maling tao, ilagay mo na lang yung pagmamahal mo na yan sa tamang tao. Kasi at the end of the day, kahit anong laban mo, kapag nasa maling tao ka at may kahati ka doon sa tao na yun, mauubos ka lang din. Mapapagod ka lang din. Wala lang din na patutunguan ng lahat ng mga pinaglalaban mo. Kaya Nena, gusto namin yakapin ka dahil alam naman namin na alam mo na ang tamang desisyon. Una pa lang, before ka palang tumawag dito, alam mo naman na eh. Gusto mo lang ng validation. Gusto mo lang din marinig ang nag-iisang DJ Raketera na ano nga ba ang side niya at ano ba ang pwede niyang itapik sa'yo doon sa problema mo ngayon. Naway ngayon na natapik ka na namin, maintindihan mo na tama na. Sobra na. Sapat na yung 4 na taon. Oh. 24 years old. Si Nena. Hindi ko sure kung yan yung talagang tunay mong edad. Pero, what is 4 years compared to the rest of your life? Tama. Ang dami pang magandang mangyayari sa buhay mo. Huwag natin isara yung pagkakataon na pwede tayo makakilala ng tamang tao. Totoo. Dahil nagpapakulong ka doon sa isang taong mali naman para sa'yo. Sino nagbabayad kapag nagde-date kayo? Siyempre si Nena. Nena. Si Nena yan. Automatic yan. Sinong laging nagyayaya? Si Nena. Si Nena Minsan, lahat. both. Nautangan ka pa, Nena, matik. Hindi naman po. Ay, salamat naman. Salamat naman sa Diyos. Ang pinaka gustong-gusto niya lagi is yung piyesa ng Pyesa ng? motor. motor. Ayun yung nireregalo mo. Yes po, ayun yung pinaka gusto niyang gift every basta yun lang, masaya na siya. Baka naman Kapag nakapagbigay ka meron na ng motor, ha? Hindi pa. Pero parang malapit na. Mabubuo niya na yung isang buong motor eh. Makina na lang kulang. Kakabigay mo ng pyesa, makina na lang ang kulang. Nena. Baka yun na lang yung kulang. No, aandar na yung motor. Natawa si Nena. Ano ba? Big bike ba to? Big bike? Hindi po.
ano lang, NMAX. Ay, NMAX. Mahal din ang mga bihis ng NMAX. Oo, mahal yun Tsaka yung, di ba yung NMAX, ito yung medyo malapad sa puwet. Depende sa version yun. May version 1, version 2, yung itsura. Ayun, taray. Alam na alam ni Titan Wala. Jello Baka binigyan ka na rin ng NMAX Hindi. Ano? Ako nagbigay. Wow! So, Nena, palagay mo ba, pagkatapos ng tawag na to, anong magiging action mo? Anong gagawin mo? Siguro tama. Tama na yung 4 years. Curious lang ako, Nena. May inaantay ka bang mangyari bago talaga makipag-iwalay ka dito sa lalaki? Bakit yung nasa isip mo? Nasa isip mo din. Oh. Bakit yung nasa isip mo na? Hindi, kasi alam mo, ako yung tao na, at ito, explain ko lang yung sarili ko para maintindihan mo kung bakit ganun yung naisip ko. Tama. Ako kasi yung tipo ng tao na hanggat wala akong makitang dahilan na malalim o na matibay para hiwalayan ko yung isang tao kahit na alam ko na hindi na ako nagkakaroon ng kapayapaan, hindi ako magle-let go. Hindi ko siya hihiwalayan. Parang ganun ganun yung peg ko Pero once na maramdaman ko at malaman ko na merong mali, hihiwalay ako. Hindi ko sinasabi naging kabit ako Nena, Yes po. kasi kung ikaw nakapagbigay ka ng piyesa ng motor, ito si Rocky nakapagbigay ng motor, okay? Hindi, baka mamaya yung palang lalaking kinukwento mo na tatuman, ex ko pala yan. Charot! Charot! Munti ka na nga, pati sa sakyan niya, ibigay niya. Naging conjugal property, Oo. no? Pinahiram ko. Pinahiram niya yung sasakyan niya. Doon ako may nahuli. Ganyan magmahal yan si Rocky. Pero Kaya noon yun. oo nga, kaya naiintindihan. Hanggang ngayon naman. Noon yun. Noon nga, Oo. nasa tamang tao ka lang talaga ngayon. Oo. Pero ganun ka pa rin magmahal naman. Ay, oo naman. All out. Pero nasa tamang tao pa din. Nasa tamang tao. Totoo. Hindi naabuso yung kabaitan ko at Yan. yung pagiging mapagbigay ko. Yan. Yan. So, yon. Ang tanong namin sa'yo ulit, na gusto namin marinig yung sagot mo, ano yung hinihintay mong mangyari bago ka bumitiw? Nihintay ko lang siguro yung may tamang tao. Siguro. Na mangyari. Sana may dumating, Nena, yes hindi po. mo mahanap yung tamang tao hanggat hindi mo binibitawan niya. Or dapat Siguro, ngayon paunti-unti lang bitaw. Alam mo yun? Minsan pwede. may ganun parang overlapping hanggang sa mahanap mo yung tamang tao. May ganun Pwede. ayokong magtunog ditong masama at tao, 'di ba? Pero Oo. ano yan nagkakaroon ng realidad. Realidad to ng buhay na yung iba talaga hindi makalet go completely sa isang tao. Pero alam niyang dehado na siya doon, maling tao. So Pagod na paunti-unti, siya. oo, unti-unti lang yung bitaw. Kumbaga, hindi mo hawak-hawak na yung tao, hindi mo na hawak-hawak yung relasyon. Medyo nakabuka na yung kamay mo. Tama. Pero, yung kanang kamay mo, naghahanap na ng pwedeng mahawakan uli. Diba? Na batuta! Ganon! Charot! Wait, charot! Iyon. gusto ko, sana may mag-away kami ng sobrang lalaat doon. Gusto mo pa talagang paabutin ng ganon, no? Para matapos na. Ako Siguro, yun yung hindi nasa isip ko. Nena, tingin ko hindi ka awayin yan Hanggat may nakukuha sa kanya. Hanggat may nakukuha sa'yo Ay, try mo kayang maging cold. Yung parang galit-galitan ka lang. Yung parang out of reach ka. Kaya mo ba yun? Sinasabi. Kaya naman po. Ayun. Baka naman malambot ka. Pag nalambing-lambing ka, give ka pa rin. Unting babe lang sa'yo, hawak lang sa'yo onte. Ay, sige na, bati na tayo. Si Titan Jello, alam na alam talaga. Alam mo, Nena, itong si Titan Jello, yung sinasabi niya, gawain niya yan. Kaya alam na alam, master. Alam mo, Nena,
Alam mo naman na eh. Alam mo na yung tamang dapat gawin pero wala eh. Minsan may mga tao talagang katulad mo eh na naghahanap muna ng mas malalim pang dahilan para bitawan. Parang hindi sapat na yun. Maling tao to eh. Hindi sapat yun eh. Oo, may ganun eh. Kailangan talaga yung kumbaga gising na gising, mulat na mulat yung mga mata mo, yung sakit na sakit, yung durug na durug ka. O kaya yung marinig mo talaga mula sa bibig niya na ayoko na, tigilan natin to. Parang ganun. May iba talaga ganun eh. At hindi natin mapipilit yung isang tao na gustuhin kung ano yung mas tamang gawin. Yes. 'Di ba? Kasi depende kung paano tayo naka-wire, 'di ba? I mean, paano yung dynamics natin, ano yung wiring ng utak natin, paano tayo Move on. Yan. Paano to mag-disconnect sa isang tao na yun. Totoo. Pero kasi, Nena, kung sa POV ng namin, sa opinion namin, walang patutunguhan. Kumbaga tanggapin mo na ngayon na nagsasayang ka na ng oras. Papatagalin mo lang, no? Oo. Doon na lang din talaga papunta to. Unless siguro mawala yung asawa niya, 'di ba? Ang labo niya. Lord, sana wag naman, 'di ba? May mga anak sila. Parang hindi naman natin hihilingin 'yun. Pero kumbaga, yun yung mga posibleng talagang magkaroon ng mirakulo, 'di ba? Kilala mo ang mga bakla, mahilig humiling. Well, pwede naman tayong humiling. Pero depende kung ibibigay sa atin. Yes po. So, yun lang. May gusto ko pa bang ibigay na mensahe? Siguro wala na po. Yun lang, gusto ko lang siya ilabas kasi pinili ko siya kaysa sa mga best friend ko. So, yun yung pinaka sobrang nanghinayang ako talaga. So, until now, wala talaga akong best friend. As in, yung best friend ko almost 12 years. Mas pinili ko yung boy kaysa sa kanya. Palagay mo ba kapag hiniwalay mo tong lalaking to tapos malaman ng best friend mo or mag-message ka isang araw sa best friend mo, tatalikuran ka niya o palagay mo tatanggapin ka niya? Siguro tatanggapin pero hindi na ganun ka super close. As in, alam mo yun, yung very, very close. Tatanggapin niya ako pero hindi na ganun kalalim yung closeness natin. Tanggap mo naman yung lahat ng posibilidad na yun? Yes po, tatanggapin ko yun. Kasi nangyari na. Ano ba, ito ba ay nagmumula, bago ka namin pakawala na, sobrang curious ako eh. Kung ito bang, kasi kanina sabi mo hanggat wala ka nakikitang bago, tapos ito, yung best friend mo, wala. So parang, ang dating sa akin dito is, ayaw mong maging mag-isa. Ayaw mo na parang wala kang kasama. O masasandalan. Or baka pakiramdam mo ngayon, nag-iisa ka. Tama. So, tama ba ako ng nararamdaman o naiisip? O pwede mo bang explain sa amin kung anong tong, saan nagmumula lahat ng to? Tama talaga. Hindi ko kayang mag-isa. May ganun. May ganun. Kapag wala, siguro siya, parang ang dami pumapasok agad sa isip ko. Parang ganun yung nangyayari sa akin. I think you can try to reach to your best friend, no? Pwede. Kasi kung tunay naman na nagmamahal din tong best friend mo at tunay na naintindihan mo at na-appreciate mo siya bilang kaibigan mo, naniniwala ako na may reconciliation ang dalawang magkaibigan. Kahit minsan napili mo pa yung ibang tao at naligaw ka ng landas, iisipin niya na season lang yun ng buhay mo. Siguro pwedeng, kumbaga lahat ng possibilities pwede mong i-entertain, pero pwede rin namang maniwala at magtiwala na kayang patayin ng pagmamahal at samahan yung pangamba at yung isang kamalian ng pagdedesisyon mo sa iyong buhay. Thank you, DJ Rock. And Titan Jello. siguro napapaisip na din siguro ako ngayon.
Ano ba yung tsura nitong tattoo man? Mas pogi ba to kay Titan Jello? Kasi si Titan Jello pogi, ang dami nagkakalara pa dito eh. Ano lang, maputi. Maputi. Medyo matangkad. Medyo matangkad. Mhm. Malaki. Pero yung Katawan. sakto lang. Sakto lang. Pero na-attract talaga ako sa tattoo. Super. Ano bang tattoo meron siya? Nasaan ba yung tattoo niya? Ganun. Yung buong dito sa kamay. Sa Kasi yung kamay. buo dito. Naka-sleeve. Naka-long sleeves. Hmm. Full Yes, sleeves. Full Yun yung- sleeves. Dito niya sa bandang part ng breast. Ito. Breast. Ay, meron din dito. Breast. Chest. Dibdib. Chest. Chest. Chest Oo. pala. Chest. Sa akin pala yung breast. Okay lang yan. Oo, okay lang. Ako din mahilig sa chicken breast. Mm. Tsaka may breast milk. So doon ka na-attract. Ano bang mga tattoo niya doon? Anong design? Ano ba yun? Parang mukha ng... Dito kasi sa may kamay, parang ahas. Ahas. Tapos dito yung mukha. Hindi ko alam kung sino yun eh. Pero mukha siya dito sa bandang Chest. taas. Yes. Mm. Then may mga notes siya dito sa may bandang chest. Musikero ba to? Marunong kumanta? Artist? Hindi. Lang alam. Walang alam. Hindi si Titan Jello yun. Hindi ako eh. Wala akong tatong mahaba eh. Nasaan ba yung Anyway, ayan, maraming salamat. Nena, sa pagtawag mo sa programang ito, sana kahit papano napagaan namin yung nararamdaman mong mabigat. Thank you po. You're welcome. God Maraming bless. salamat yan Pwede ka pa rin tumawag ha kapag natagpuan mo na yung tamang tao. You Sige do po. you. Kapag nag-break kami, i-screenshot ko na lang sa inyo. Yun. Gusto namin ng update na ganon. Oo. Gusto namin ng update na ganon. Sige po. Thank you Okay, po. thank Maraming you. salamat po. God bless po sa inyo. May iba talaga, attracted sa mga may tato. Oo. Parang nakakadagdag ng dating para sa kanila kapag nakita nila, uy, tatuan. Tatuan. Oo. Buti doon di mo naisip magpa full sleeve, no? Hindi. Ayoko. Marami nag-encourage sa akin eh. Mhm. Bagay daw kasi maputi. Oo. Hindi. Malamang may gusto sa'yo mag-sponsor pa, diba? O, tatuan kita, ako nabala sa'yo. May mga ganun. Sa contest ba yun? Yung Dututan. Yung mga dututan. Mhm, Ganun. mhm. May ganun eh. Model daw. Ako dude. Ano? Ako dude, nagtato na ako. Nang tattoo ka niya. Oo, ako nagtato sa balat ng kuya ko. Ang galing. Oo, pero yung drawing ko pang grades 1. Pang grade 1, dude. O kaya nga pang kinder kaya gawin ng kinder yun Legit yun. Totoo. Oo. Pero yun ang pinagtataka ko I mean, hindi naman sa no judgment about people who have tattoos, diba, doon sa bodies nila. Pero yung kuya ko, sobrang dami niyang tattoo at ang dami nagkakagusto sa kanya. So parang, pag tinitingnan ko yung kuya ko, pogi ba siya? Well, maputi. Tapos, may tsura naman. Pero, yung kuko nga nun, di malinis Wala lang, parang nahihiwagaan din ako doon sa part Ganun na ba? yan. Oo. Sa akin kasi mga tago lang, dude. Pero kapag nakikita, Iba yun eh. Iba rin kasi yung style ko eh. ano Uy, yan? may tattoo ka pala. Oo, gusto mo makita? Maghuhubad ako yun. Hindi dapat dito makita yan. Sa ibang bagay, sa ibang lugar. Ganon. Ngayon, alam ko Sumama na. ka sa akin. Iba ka talaga, Titan Jello! Oo. Grabe, dude, no? In fairness naman sa'yo, So, kapag ang isang babae, alam kung ano yung tinato sa iyo, yung kulay, yung disenyo, ibig sabihin, nakita ka niya Oo. dun sa state mo na makasalanan ka katulad ni Adan. Diba?
Well, iba-ibang tao pagdating sa tattoo, diba? Yes. Tsaka, more of preferences talaga yan. May storya yan bawat Tattoo. tato. Sa'yo. Sa akin. Ay, sa akin may nagpa-tattoo ng pangalan ko, yung real name ko. Oo. Jessie Ann Guillaume. Hindi, seryoso. Totoo. Tapos yung sabi ko, wow, galing. Nandiyan pa yung pangalan ko. Tapos nag-asawa na siya. Pero nandun pa rin yung pangalan ko. Galing, no? Oo. Tapos, Idol talaga. hindi ko sure kung napa-cover up niya na yung tattoo niya. Mm-mm. Pero anyway, nakaka-touch din pag may ganun na talaga, nagsumusuporta. But anyway, balik tayo sa top secret sharer natin na si Nena. May ganun talagang klaseng tao, no? Na hindi makabitaw kasi yun nga, gusto ng malalim na rason para bumitaw, tsaka hindi kayo mapag-isa. And we have to respect that kung ganun ang thinking talaga ng isang tao. Kasi ang hirap din na biglang bitawan niya tapos hindi niya pala kaya. 'Di ba? Sabi niya kanina marami daw pumapasok sa isip niya kapag mag-isa lang siya. So mahirap na rin, 'di ba? Na talagang pilitin natin na sige, mag-isa ka na lang, iwalay mo na. So minsan tayo lang din yung makakaalam at makaka-navigate kung saan talaga tayo dapat papunta. Kailangan natin magtiwala sa sarili natin at magtiwala dun sa desisyong gagawin natin. Sa akin naman, dude, tingin ko kaya niyang bumitaw Talaga. Pero, minsan kasi, meron tayong pride. Meron tayong ego na tinatawag. Na kapag nalaman na nung partner nung guy na ikaw yung kabit, ikaw yung kakompetensya niya, minsan nandun din siya sa part na, laro kitang aasarin. Talaga? Kaya kong bumitaw pero hindi ako bibitaw. May mga ganun din na pagkakataon Palaban sila pag ganun. May mga ganun, no? Na mga palaban. Na parang kakalaban niya ng, tignan mo kung sino pipiliin sa atin. Kakaganon niya, hindi niya alam na at the end of the day, siya pa rin pala yung magiging talo. May mga ganung parte ng kung sino pa yung naging kabit. Minsan, Sila pa yung nagiging matapang din. ay, oo nga, no? Pinaglalaban din nila minsan yung kung mahal ka ng asawa mo, ba't nagloko? Diba? May mga ganung tao. May mga ganung tao. So, pero hindi ibig sabihin nun, ganun yung ating top secret hindi sharer. ganun Oo. May mga ganun lang. Na senaryo talaga. Oo. And yung mga ganung palaban, yun yung mga normally na post sa social media. Diba? Parang yun yung mga napopost sa social media, no? What can go wrong pa? Or ano pa ba yung pwedeng mangyaring pinakamagulo at pinakadurog na durog ang puso mo sa buhay mo para masabi mong tigil na to? Diba? Parang kung hindi mo kayang harapin lahat ng consequences ng actions mo, tigil mo na talaga. Yun lang yun. So, sana yung mga nagkinig ngayon na nandun sa ganong klaseng sitwasyon, makapag-isip-isip din, no? Makapag-reflect. Kasi mahalaga na hindi lang tayo go ng go sa buhay na ito yung nararamdaman ko, tama Isipin din natin kung ito ba yung nakabubuti para sa sarili natin at para dun sa mga taong nasasagasaan natin o natatapakan natin. Ganda na sinabi mo dun. Minsan tingin natin kasi tama para sa atin pero tanong, nakakabuti pa ba sa'yo? Ganda na sinabi mo. Galing. Hindi talaga. Minsan nakala kasi natin tama pero nakakasama na pala sa atin. Totoo. Lakas tama lang. Diba? Anyway, sa mga kabisyo po namin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, pwede naman, share lang kayo. Basta, sa Monday na po yan. Samahan nyo kami ni Titan Jello ng Sabado, pero individual programs po kami. 3:00 ng hapon hanggang 6:00, kasama ang Basa Princess 4, Retro Sabado. At syempre, simula 9:00 hanggang 12:00 ng gabi, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo sa ating programang Anong Hugot Mo?
At kabisyo, kapit lang, steady ka lang dyan, nakasama mo ang Basta Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! At bago tayo tuluyan talaga magpaalam, shout out sa mga bisita natin ngayon sa booth natin na nasa labas, tumatambay at nakikipagkwentuhan. Ang saya-saya talaga na marami bumibisita sa atin. Oo. Kila Ate Ria, Ate Karen, Lizelle, Brian, May, even si Boy Pindot nga, di ba inaantay ka para magpares daw kayo, dude eh. Yun nga, hindi ko nga alam kung kakayanin ko pa eh. Oo, kaluluwa lang na ni Titan Jello Oo. to eh. Parang ano na to eh. Pero, syempre, babatiin din natin ang ating bisita na si May. Ayun, happy birthday, May. Pug. Sa pagkakataon, ito mali yung pasok ko. Nalaman agad ni Titan Jello na mali ako eh. No? Very, very amateur. Ako na lang magbe-beatbox. Very amateur, lalo. 100%. No, happy birthday. kay Happy May. birthday, May. Yan. Ayan. Sana marami ka pang taon na ma-celebrate na masayang masaya ka. Yan. Humaba pa buhay mo hanggang maabutan mo ang second coming. Second coming talaga doon! Wala pa ba first coming? Second coming. akala ko third coming na. Charot! Ay, nako. Sige na. Bye-bye, guys. Maraming salamat mga kabisyo. Muli, nakatuto kayo sa number 1 radio station sa Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo by Bugoy Dirilon, Hilom. Metro's #1 Love Radio. Basic!